Welcome back sa ating channel, PC Basic Tips. Kung di pa kayo nakasubscribe sa aking channel ay mag-subscribe na kayo kasi marami pa tayong basic tutorial o kaya basic tips na gagawin. Ang video na gagawin natin ngayon ay tungkol sa DDR3 PC build. Ngayon, kaya ba ni DDR3 PC build ang Valorant ngayon 2022? Sagot ko ay oo, kaya naman niya. Kaya naman ni DDR3 ang Valorant ngayong 2022. May mga babaguhin lang tayo sa kanyang graphics. Saka kailangan pag nag-build tayo ng DDR3, naka SSD tayo at least, naka video card tayo at least 2GB. Tapos yung process, ito guys, ito yung sa processor. Sa processor medyo delikado kasi kung nag-build ka ng AMD na DDR3, kahit may 2GB tayo, base lang to guys, base lang sa aking karanasan, kaya naman niya, kaso naglalag siya kahit i-low graphics na natin, kahit super low na yung graphics ni AMD, maglalag pag kay AMD. Na-experience ko to siguro, na-try ko lang naman sa kay AMD A6. Kay AMD A6, nag-build ako ng DDR3, may 2GB siya video card, 8GB yung memory. Kaya naman niya kaso naglalag, parang humihinto. Pag nagka-clash sila, bigla na lang nag-stop. Base lang to guys sa aking karanasan kay AMD A6. Kahit may 2GB siya, 8GB video card, ang memory card, naglalag siya, pero kaya niya. Ngayon, itong DDR3 PC build na binuo ko, kaya naman niya. Yun nga lang, super low, pero hindi siya naglalag. Kaya niya, makapaglaro ka pa rin ng maayos. Ang processor na ginamit ko dito ay Intel. Si Intel na Intel processor with 2GB at 8GB RAM din siya. At naka SSD rin siya. Kaya simulan na natin guys. Pakita ko yung specs. Tapos laruin natin ng konti yung Valorant para makita natin yung FPS nya. Kaya simulan natin guys. Tara. Okay guys, ito ang ating spec ng ating DDR3 PC build. Ito yung kanyang operating system, Windows 10 Pro. Tapos ang kanyang motherboard ay Asus. Ito guys, system manufacturer. Ang kanyang processor ay Intel Pentium G3240 3.10GHz. Okay guys, ang kanyang memory ay 8GB. Kanyang memory o RAM. Tapos ang kanyang video card ay Nvidia GeForce GT 730 na 2GB. 2GB guys. Pag nag-build kayo ng DDR3 at gusto nyo maglaro ng Valorant, kahit DDR3 lang ating PC, pwede nyong sundan tong build na to. Ito, pwede nyong sundan yan. Kung low budget lang kayo at gusto nyo maglaro ng Valorant, pwede nyong i-build itong DDR3 na PC na to. Ito ang kanyang motherboard, Asus, Windows 10, Intel Pentium, G3240, 3.10 GHz, 8GB RAM. Kailangan naka SSD tayo, malaking tulong sa SSD guys. Tapos Nvidia GeForce GT 730 na 2GB, DDR3 din ang ginamit ko.
Pwede rin naman kayo maglagay ng DDR5. Gagana rin naman siya. Pero wag kayong mag-expect na sobrang lakas ng PC nyo kasi hindi ko naman pwedeng sabihin hindi compatible kasi gumagana naman siya eh. Ang opinion ko lang guys sa akin, ang hindi compatible, hindi gumagana. Kaya gagana naman kahit DDR5 na 2GB ang lagay nyo. Pero wag kayong mag-expect na magiging kasing lakas ng DDR4 yung ating PC kasi DDR3 nga lang siya. Pero gagana ang DDR5 na video card dyan. Base sa experience ko guys, base lang sa experience ko. Kaya mas maganda kung same DDR3 na lang din ang ilagay natin para hindi tayo ganong gumastos. Okay guys. Ngayon pupunta na tayo sa Valorant. Tapos na tayo sa kanyang specs. Okay guys, eto na tayo sa Valorant. Ngayon, mag-aano lang tayo, tag dito. Punta lang tayo sa tetest lang naman natin si Valorant. Punta tayo sa Okay guys, pupunta lang tayo sa practice para matest lang natin. Punta tayo sa practice. Test natin si Valorant sa ating DDR3 PC build. Okay guys, hintayin lang natin. Okay. Okay guys, ito na tayo sa Valorant. Ang ano nga pala nito, ang graphics nga pala nito guys ay super low. Super low lang. Okay guys, hindi siya naglalag. Ngayon, punta tayo sa kanyang settings. Punta tayo sa settings na guys, para makita nyo yung settings niya, kung saan siya compatible. Okay guys, punta tayo sa settings. Video, open, okay. Graphics. Ngayon guys, ayan yung settings na guys. Kung mapapansin nyo, naka-low lang siya. Ilo-low lang natin siya guys. Ayan. I-low lang natin yung mga yan. Detail quality. Ayan. Pwede rin yung sundin to guys kung magbibuild kayo ng DDR3 PC build. Ayan, super low lang. Ngayon, balik tayo sa ating Valorant. Ayan guys, yung FPS nya. Ayan guys, FPS, naglalaro sa 120. 120 naglalaro siya, 120, 100 plus. Guys, tandaan nyo DDR3 lang to pero ang ganda ng binibigay niyang FPS. Ayan guys ang ganda nung binibigay niya FPS. 100, naglalaro sa 120 to 100 plus 120 to 110, naglalaro siya doon.
Kaya sulit. Sulit yung DDR3 PC build na to. Okay, ngayon guys, papakita ko sa inyo yung DDR3 PC build na binuo ko. Ito siya guys, ito. Sulit na sulit guys, kung low budget lang tayo at gusto nating maglaro ng balo na hindi naglalag, pwede nyo sundan to. Pwede nyo sundan yung ating DDR3 PC build na to. Ngayon papakita ko sa inyo guys yung laman loob niya guys. Ito. Ayan, nakalagay naman. SSD DDR3 Intel. May number siya kasi ginagamit ko siya sa pang computer shop. Ngayon buksan natin yung loob guys. Kahit low budget lang tayo guys, makapaglaro pa rin tayo ng Valorant. Hindi naman siya kasing lakas ng DDR4, pero kahit pa paano makapag-Valorant tayo. Okay guys, ito. Pakita ko sa inyo yung DDR3 na binild ko na Intel. Ayan guys, kung makikita nyo, daming alikabok kasi tatamad daw maglinis. Okay guys, ito yung kanyang SSD guys, ito. Ayan guys. At least gamitan natin ng SSD guys, malaking tulong yan eh. Nakakapagpabilis din yan eh. Oh, nakita nyo guys, daming alikabok. Normal lang yan, pag negosyo natin computer shop, normal lang na alikabukin yung ating PC kasi sa dami niyan guys, oh. Ikot ko lang kayo sa isang mabilis sa akin shop, oh. Guys, sa dami niyan. Ayan. Tatama rin ako. Pati yan, mga okay yan guys, ah. Mga DDR3 yan na okay yan. Wala lang na lang pesto. Ayan. Ayan guys. Birin nyo guys, sa dami niyan. Tatama rin ako maglinis. Kaya ang resulta, puro na alikabok. O ayan, ah. Isang mabilis lang. Ito yung aking server. Ito yung ating timer. Ayan, may mga parts pa tayo dyan guys. Ayan. Ayan, sa dami niyan, no. Ayan yung mga brand new na DDR4 na in-order natin sa online. Sa mga good seller, shoutout sa inyo. Okay, balik tayo dito guys. Ayan, at least kailangan gamitan natin na SSD. Kahit 120GB lang. Tapos, eto. Hard disk para sa mga games. Para hindi mabugbog sa SSD. Tapos, eto yung 2GB na video card na DDR3. DDR3 lang talaga ginamit ko. MSI. DDR3. Para swak na swak. Kasi DDR3 lang siya. Ayan guys. Intel. 8GB RAM. 24GB. Pero pwede rin 8GB kung wala kayong 24GB. 8GB okay lang yun. Memory pa rin siya. Ayan, tas ang case niya, ang liit lang guys. Ang liit lang ng case niya. Okay guys. Sana kahit low budget lang tayo at gusto natin magbalo, DDR3 okay na. Low spec lang gagawin natin. Makakatipid tayo. At may enjoy pa natin si Valorant kahit ngayon 2022. Okay guys. Yun guys. Sana nagustuhan nyo yung video na to. Kahit low budget lang tayo at gusto natin maglaro ng Valorant ngayong 2022 at low budget lang talaga, pwede nyo sundan yung specs na kanina yung sa video natin. Pwede nyo sundin yun. Pwede nyo sundan yung PC build na yun, yung mga specs, sundan nyo lang. Makapaglaro kayo ng Valorant. Nakita nyo naman, pinakita natin FPS nya. Super low nga lang siya, pero ang ganda ng binibigay niya FPS 100 plus.
Tandaan nyo guys, DDR3 lang tong PC natin ha. DDR3 lang siya. Kaya aux pa rin. May syan pa rin tayo kahit low graphics lang yung kanyang kaya. Ayun, sana guys nagustuhan nyo yung video na to uli, at kung di pa kayo uli nakasubscribe, mag-subscribe na kayo kasi marami pa tayong basic tutorial, basic tips na gagawin. Meron nga pala akong IT na estudyante, meron din akong IT na editor. Antayin natin magsilak sila at isasali ko sila sa ating vlog para mas marami pa tayong mabigyan ng mga tutorial o kaya tips. Mga high school pa siguro mga 4 years pa, 4 years mula siguro ngayon, baka graduate na yung mga yun. Yung anak ko kasi is IT at yung isa ay nag-e-edit, mag-e-edit. Antayin nating mahinog, mga estudyante pa. Kaya tutulong sila sa ating channel para mas marami pa tayong ma-share ng mga video tips, tutorial, lahat na. Kaya yon, maraming salamat guys. Thank you.